وما علينا إلا البلاغ المبين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه نتوكل. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. صلوات الله وسلامه على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Oriano ko na ay mana naging kaiya father tanong si siya din kaiya kaunggol na tupakin niya punta sa aming Barakat. Kamanya na pinakapiran lagun na kumanan. So sama niya na alhamdulillah kakiyaw manumanan. Makukita ko sa lalanan na daw nga okay o ako niya kalibot. Hama na alhamdulillah. Yan na ito sa aming Barakat. Ang iyong kutuwa pagkakaroon na likuda. Lagi ka iyong mukada ng tanong na katya kapiralagun na lamada. Yan na ikatong Barakat na putuluman. Na iman po na niya kadakadakan. So, tunikan ko Allah, pagmuan-muan na aging kaiya panagundang tanong, sa kulutan mo, sisaging kaiya itanong ikapaganada, sisaging kaiya alumawkan ng tanong Arabul Alamin. So, ayun nga ito, indagara kami sa aging kutuwa mukhadara, pagkatiniyong na yun kaiya mukhalafat yaqa'u fiha ba'du as-sa'imin. Ay manaw to, lagyan ko to ang mga ay manalian nakasupakan at kita lugaon susabulat si ikuli pupuasa. Kumanutuntan manan ka anda mo ay manalian namin lugar kapakawatan niya. Aging kanana pag kung mga mukhalafat si saging kaiya itanong ikapamuasa. So Allah subhanahu wa ta'ala na fitariyan, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Iskalu ambil maratiya si iku Allah. Ini palibat pertama suka pusha sana ini palibat nong kusira no tuwa biangon aniu. La'allakum tattaqun kadika lokalo na magmarad alian ko tuwa kalkiyo takwa iyo sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Nagiyo gani titu ahadap amin yung makita ng Ramadan au ba mabaluy aging kaiya paratiyatan mo takwatan mo mga simbatan sa ikwala, ama kalala. Uy, kanina ni malahada pagin kaya pagmamakitan mo, pagin kaya mananiyan na Ramadan. Sunabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pikirya, Rubba sa'imin, laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wa rubba qa'imin, laysa lahu min qiyamihi illa as-sahr. Rawahu Ibnu Majah. Matana sa Nabi sallallahu alaihi wasallam, napikir iyan, ano to ang kutu ali pusa, naging na kaya ba niya sa ang kutu pusa niyan, di tabiya naging kutu kaya pakaglam sa kaawr. Nako, yun ko to ating Nabi, aliman ang bayan sa mga qiyamul layl. Nadaan niya sukat
tianon ayat kita dia nagian putu akia pakat tudai. Mana dia ada turuga. So ayat sebab putu nagian putu di kapakang gula-gula saya kerja sa agen putu kuasanian. Bugian kutua di matang gula-gula, saging kutua di kapalang bayang sa tahajud, nada matarima kasabab saging kutua lima kaukit, saging kutua lalanian. Nagiti, miyakap iya ada ilagin ka iya kapakaw matanusi, ayaw mga ini, naging kutua kapungan itanusi saging ka iya mga pisusun o pintuan aging ka iya, hindi buat agama Islam. Anna ta'ifatan minan nas yasumun lakin la yaktubu lahum 'inda Allahi ajra as-sa'imin. Mataan adna isa ka grupo sa mga manusia adi sila di puasa uli nada abayran niya sukap si iku Allah abalas si saging kutua di puasa niya kakure sa ayaw mo niya sukatiran naging kutua ka putam nagugiyang kutua ka awal gugiyang kutua kapagkuwa na inuto natiyan na pala ay musamdur ila ma haram Allah. Kagir tigigas sumatanian na ipagilinan sa ito mga haram. Wal-udunu tasmau ila ma haram Allah. Muswa tigin sultan nila na ipumakilibigyan sa ito haram, haram Allah. Wal-lisan yatakallamu bima yaqdabullah. Na muswa tigin sulida, ngari, na ayat ini di syariat naging kutay kararang itu Allah. Suwala na pitiroyan inna sam'a wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana mas'ula. Karena ti wala aging kutak pekanan na buka pekailay nagudin kutak pusuk na kalawalawan nuto ay mananian na mas'ul aanto na ini na pag-isin sa aging kutua di mga pipira. So sabab perlu na pananggila ang maki mantu aging kaya ubat dan ukur kaya sa haram. Amay kami kaya ikaw para hindi ko natin. Adik kayo sa isaging kaya mga lalan ibarat ng mga paliin nandagan sa tao ay na dingong tubus na matangaaw pamana ay pasalay tapos pasunod na kaulin. Kaya sumugan na mo tanya kaysa, lagi na mo parumaling, tignan ka. Hoy, tignan ka. Nagyo ko na ka, api ang narilog na Tiyo ko siya ka amata. Minita man na rin kaya puasa. Hoy. Amay na ka makaysa mo. Na hindi po yung lugar ng Islam, kakataw to. Ay mga nanay, nada ka mag-isa. Kaya, kami sa ano, naging gusto apa yung di makautang mo na mataan, apa yung makautang mo na mataan. Ha? Na. Ikadwa tiyan, naging kaya. Tangin na. Na hindi pa makinig ka rin sa isagit na iya, hayaran wala at tutu. Eh, di ba? Niyang mga aging kaya grupo, aayad na tutunarilan na soparilan. Piyamagan sa ilan na piyamagan sa ilan din. Adi, di mayaran di panutunan na suban-tuban naging muto manusia. Nakali hindi, kaya di lang di panutunan na muto na wala karataan yan. Pamaka malagian, na karataan ginawa niyan, kararangitan, na bergadun na, yun ka ayat tangilang anak, yan dun kaun sa matalo sa kapamakiligan. Why, kaya man yan na, upang makakuan na,
balikan ng kalipatan. Na, walang bilandan ito, iba't matatan yung naging kaitangilatan sisa lingkot walang muan akhiran Allah subhanahu wa ta'ala. Kaan masya pag ina iya wasatan, iti sa bapaan sa ikong mga ulama, at iyan na amay kami ang kapasalita sa ikong gugal bakan ka. Natong itong na pagapasaka sa masjid, kasuka pakalusod ka sa masjid na niya siya, supuasan ka. Niya daagin ko ka pagkakilig ka sa lima piya. Niya daagin ko ka pagkakilig ka sa mga haram. Na niya siya pati daagin ko ay mananian na ang duta. Yun ay manana niya ano'y. Upama na kailangan nakapananggilan ka mo. Kagi nga iya po sa nanya ko mana kumit ang tanong niya. Kirbi ang tanong niya. Si iko, mga pipya apa paranayan. Nada, makita kita nun. Kaan makalalaagin ka iya matatarong kita nun. Kalat, pananggilan. Si isang po walang manulanangan Allah. Nabugin ko ito akaan ng malika pakadakadakal kung mga simbatan sa iko Allah subhanahu wa ta'ala. Pada penami aloy, gina, وَطَائِفَةٌ أُخْرَى تَقُومُ اللَّيْلِ وَلَكِنْ لَمْ يَكْتُبْ لَهُمْ أَجْرَ الْقَائِمِينَ أَمَّا لِفُقْدَانِ الْإِخْلَاصِ في عبادتهم أو لعدم موافقتها لهدي النبي صلى الله عليه وسلم أو لغير ذلك. Mana pun ada penatian na mga tao, uli ina grupo. Disiram di sesambayang sa qiyamul lail. Ay mana niyan na tahajjud. Uwi, nadang nabi ako ay nabalas. Si isagim ko to dinan di ka panahajud. Ayaw ko tingin na sabab. Nasabab sa iyang puto, di man ang bayang sa tahajud, na di makapulikhlas. Di man ang bayang na di mapipikiran mo. Ini ang puniatan, pulikhlasan na muna yung ako Allah subhanahu wa ta'ala. Ang hindi ay agam at tanong na isusubuhin na yung putalaman na pugal mo ka na puniatan ka na pulikhlasan ka abuna yung na tuna, Rasul Allah subhanahu wa ta'ala. Nabi niya tingin di mana mo yang Nabi ka pa niya mapipikir. Ay mga niya naging kutua, kau ugupian sa naging kutua, mga tao at isisambuyan. Na kailangan na yan, may nagtatanong. Kating pa mana, gulong siya niya bukas sa gawin na, dinamit ka. Sa kapsimbangan na takin mo kakalip sa berinian. Yang ina, ay mana na panaguntaman ng tanong, makapag-ikhlas tanong si Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya panutul-tulo sa buhat ko mga ulama, ay sa akap pagkalala, aging ko to singgol wal abalas na misabab sa aging ko to kabagur, aging ko to ikhlas. Nana, ato na ini, panamalan talili, mawiyag-wiyag, sa malak si isagin ka iya mga pusutan mo, aging ka iya kelas, sa paradis si Allah, sa iko mga simbatan. Uli na tigilan, na ayat ka sa bapanon, naging buto din yan di sa panambayang sa tahajud, na di makaayon, sa iko kaya simbayang Nabi sallallahu alaihi wasallam, sa isagin ko tayo mananian na, tengah-tengah akagaguri. Hindi sabab aswaga matan agama Islam na pinaragong bulay na kenapa pinaragong bulay sa sarag akal. Tapi pinaragong bulay ayaw mananian na katao. Lagi ito sabab kailangan sa ikuman isa ko mga Muslim na makapaganalisiran. Kaano masigurado ko pa simbayran. Oy, ano masigurado? Oy, kaya ito ko nilagin ko ta mga ukit. Ay barato ka simbayan. Ilagin naging mo pa. Niya panutul. Apat si ito mga. Pero Rasulullah
buhay na sa kanya na taga-kapuan, taga-bajiya, dilalayon pagkason, pagkating sa ginto takapon ni Rasulullah, na niyagaw mo sa masjid, na misyong mo yan, na kayo nakapasal na, tingin mo Rasulullah, Assalamualaikum ya Rasulullah. Kaya kasi Rasulullah, tingin na sinungan kasimbuyan. Tama sa niya katulong makasimbuyan. At tingin na ay Rasulullah. Ato na ang kasimbuyan. Na ayaw pitiro nabi na tingin na sallu kamara ay tumuni usalli. Simbuyan ka mga kisa, lagi ko ka pupili yung mula ka na, hindi ka simbuyan. So ayaw na ito, nabupo di makalagit sisayin ko tasal may Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ay na, kanugatan. Alito, kailangan sin mo kakagil sigu-sigurado. Kaya nagyan mo ito pamanak ang galibok sa daan mo on. Naping galibok ka sa galibok, na ayaw niya kada-kada na dito kasugat. Naamay ko, ayaw kayo galibok ka na ilo mo. Na one click, namiya ko ang agot ko agad pa kasi isa ginto pa pingalibok ka. Tapi atudan. Nalagdanan, agin ka ayaw mo na niyan, na mga simbatan mo, si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Dito itigyan na, paliwat si iku ipusa, akap pananggidaan niya na yung kutwa kitaloga, si isa yung kutwa mga maksya. Mula rin si isa yung kaya Ramadan. Kakala manatigin, nagagiyong kutwa kapusa, naging pugiyong kutwa kaya binagkakapuman na kaya binagkakaminum. Yung kutwa yung mananyan na kailangan na sumajawari. Yung kaya mga anggol ito manusia na makapusa. Kapusa niya naging kutwa mga haram. Apya yang Allah subhanahu wa ta'ala adik kepakaian gulaan agim pertemanannya yang mapaparakias itu Allah. Pada posisi saling kaya mga mukhalafat. Nagyan kaya ta'khirus salati an waqtiha. Fa ba'du as-sa'imin yanamu ba'da tanawulihi as-sahur wa la yastayqidu illa 'inda tulu'i asy-syams. فيضيع صلاة الصبح وآخرون ينامون قبل صلاة العصر فلا يستيقظ أحدهم إلا عند غروب الشمس فيضيع صلاة العصر. Tentu sisanya ayat ini na kasumpakan na yun ayat ini na diikap kipupak orin si iku sambuyan si iku waktunyan. So ayaw niya kapiya-piya, asubukan juga matan na andin di kau mau waktu nanti simbiyangan ka. Ayaw malagi tabi, daging kuto pamanaas na niya kalal ragaw. Alang sabab, adang ka misimbiyan sa kuto pagadayaw waktu. Dito ati iyan isusabagad kung di pupuasa. Nalagi dia tigiyan na makatulog sa iku ulian o kaya pakasulian. Ya pakatanin sa iyong kita. Na nito rugatigyan sa didin pagnaw sa ayaw mo kapakanaw niya na sa ikot niya subang waluman. Na ayaw man natigin na niya da susambi ang asubo. Na paawin natigin na si sa iyong kota di ikapamuasa. Kaping gular ng kasuwajib na hindi tagatutak maswi sa awajib. So manatingin susabad, nadi siyang ditulog ko unaano salat al-asr, unaano sambayang asar, nadi siyang yung pagkanaw, ay ditabi na sa ikukiyama o ano na ini na kaya sino pagin ko to aluman. Na miya da sigin susambayang asar, ito ini. Ang nakatulog Allah, yun na inna salata kanat ala al-mu'minina kitaban mawquta. Matala sa sambayan na niyan ito sa ikong mga mu'min
Mia maratia anda kita banian, anda mau rasian. Nana sumber yang kasih saling kutaiman yang mau rasian. Nah itu ayam mana lagi iya kita beli ke pamusa. Nah kita lupakan berbergakan sudah faradu. Hingga udah kasih faradu ini tagak kasih faradu. Kailangan namun ko tumakwa. Lagi na natigil na miya kalala na napawing siya tigil si saging kaya kita beli ke pamusa. Hingga udah aging ko tayo sa awajib na hindi tagak aging ko tayo sa awajib. Biarpun Rasulullah pantang saling kada sampai asal. Kaya kay betul-betul. Tingena man taraka salat al-asr faqad habta amaluhu. Sadaka tigu Nabi Sayyidina kaya sampai yang asar. Na mata-mata aname na ngayon puto amalian. Peligro kaisanana sampai yang apya kay begitu Islam maubang kanan mibuga sabang katibuga kami binasan yang semua amal ka. Kaya penakai terulangan nafakat mata-mataan kami binasan yang kaging kutaimanan yang na ini pagamal. Nana ati pa mana ayam ini juga ayam yang kapia-pia na lamu. Ini sehingga nagkakita ko Ramadan aging kuto ayat na kapakapunang tanong labaw ng sumangalato si mga waktu na jamaah amay ka putaguga amay mga sa kanyang saging putadarapa ay nasa pamilya niya ng jumaan niya si Isawalay. Kaya ito Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia kay sana niya o isa subuh. Ako namin kulingan na niya pwede mga mga pamilya niya sa Isawalay. Na lagi dito. Dito pamana hindi ko mga Islam. So Allah subhanahu wa ta'ala napipir ko yan sabab si saging kutuwa dipigagamitan sa ginawa sisang pagpapanabayan kapag sa limang laon naging matatingin na fawailun lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Bagian ng mga tao di sisambayan asosiran ito na susambayan naging natatagong sa ginawa. Mapiyaw nga kasimbayan na mapiyaw di. Hindi maanaw to. Kaya dito mana niya sa mutasabun na idaatul waqta. Imo ta kapilangan, kapigilangan si saging muta waktu. Kapag kasagada sa muta waktu na ya kasagada ka din. Oy. Nato na ay imbedasyon ng Allah, amay ka wakan mong makapatay. Dingaw to piyupian, tubatong sa ikwala, naging tutuwa, way. Kas kanarakaan na way. Namaya karagagagin, ad na way, ay sa ating tulalun na may kapurupong apalaw. Aging tutuwa palaw, na tungbuga, ayaw man niya na pupumbuan, ama kaliliga, na pagkapamanikin ko ng mga malaikat, isa tutulan na sanggi ula-ula pumalik ka na sanggi ula-ula pagkakman. Na inuto pa man na mati na kagiya pagkatala po naging putas king kasaging putay mananiyan na tumbog at yung na maro din na kapagkakun ka po. O na isaw na natutulan. Ano man na mayaway pag inumarta na andi ka pa kauman sa ginta iya lawas ka sa iya tiyan ka na miya nga puputulian so ayaw mananiyan na mga tinain sabab sa gimputwa kayaw aging putwa ay aan ko na ini na ipsisar ka na dito
So, di ka tatago sa ginawa si saging kutwa, mga sambayan. Ano po nangyari si saging kaiya ato na iba kasupakan si saging kaiya itanuli kapamosa naging natigin na waminha at takhallu ang salatil jama'a pabagdu sa'imina ya'udduna as-salata liwaqtiha walakinahu yatakhallafu ang salatil jama'a. Pada tingin sa iyong kaya kapag kasusupa na siya tingin sa iyong kut kapanambuyan si mga waktu na kailangan naging kut ko jamaah. Ayaw niya na siya sa masjid. Uli na siya kurang berkasawalay upang mawatakan sa masjid. Naging kaya tingin na sabay sa di mamamuasa ito na iran sa sambayang iran si waktu niyan, si saging kuta waktu niyan. Ugay na makasusupak si iko ayaw na niyan nakasumbayan sa para sa jamaah. So ayaw ko niya kapiya-piya na gula-gulon si saging kaya Ramadan na si ita dun si iko masjid ang magubaloy a jamaah. Na si ita panamapot saging kuta pagampaganaya misa sa muyang saging kuta paganaya kaya pa kau maaging ko waktu. Kaging tu ipitil guna dia ina kamapi asambuyan. Nasilisan ko pa paganaya waktu niya. Nagawa pa man ako dito pa kayo so saurian. Naging tusuan na mga ragaurian ng mga anak. Oy. Yun na ay mga munafik. Natingin na in aftara salata ala al-munafiqin salat al-isya wa salat al-fajr. Yun ay mga munafik na pinakamapadukiran na samboyan na yun ay kasimboyan sa Aisha ang yun ay kasimboyan sa sumu. So emang ito naging kaya munafik na ada din hindi kasimboyan. Uwi, dahil ka mapipikirian na para di matiruan, di manambayan. Para di matiruan pansin ko mga Muslim. Gitig ka dahil manalian na munafik. Kenapa ayah sabab itu? Nasibun yan na marasi ko Allah. Kakagigil mo ng kaya ka panambayan na kesaparan kalian si ikulang-ulang mo na ini siapa? Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Na ayat ka sa ginawa ka. Na buku dari minggu na sambuyan ka na berdian ng bulog yung kaya ka nalaluman. Ha? Yung kaya ka supakan. Ha? Mana na kenapa buku sambuyan? Kadang niya kasapari. Na buku manailan ka sa ginawa ka na pagkalibutan na yung kutua di mga pipi agad berkata, anak palaman ng marka. Naku palalamati ka sa mga kalsukat niyan ka tiyong fitang kaniyan. Inayon ng kaniyan si saging ko tayo na niyan na panahon naman ka si saging ko mga sambuyan ka. Pagod ko natin iyan si saging ka iya di puwasa akaribatan na disiran di tudai. Disiran di tudai. Seeko kagagawi. Ayat ini nadiran di tudayan naging kaya mga kanawatan fadaiyah. Dahil naging kutua mga salida. Mga salida ang mga kupar. Na disiran turun. Oy. Yung tigilagyan ka na ng mga salida at yung kaya mga kufar na isa na nabilang di pakanggulalanan si saging kutaan dumanay kabalo yung mga Muslim ang tunay nina magalang-alang silang si saging kutu agamayran
Ikaw mo dira naging kutwa sabot sa gin kutwa mga ito dira di kapagagama. Kakagiya ay nang mapulidu. Aging kutwa ay nang kapakaturugan ay nang kapagnawan. Aging kutwa ay mananian na mga salida. Oy. Nana minsan ba perkatigian na miyak kalala kutwa ay mananian na paawing aging kutwa di Imam Musa. Sa sukman so ayaw niya kapya-pero naulikan na kipisilidaan o kagawin. Kamupun makaw masuk mga malaikat na din kaya baru semua malaikat. Kalau nakatatag mo sa tuladan, lagi ka na nasalida. Tahu-tahu, apa kini yang ada di tiru nagupila na kau. Sumura pun sa gingot na tuladan na hindi dekata. Adi mga putro. Nalaman ang mga anak tuladan nun, dali yung susu. Mga malaikat. Nanto na niya suaka. Kikikuin ka ang iyong kutwa di ka pagamal. Nana, panagbilaan tanwanan, imbitira ito sa mga pamilya tanong, saya mga niyan, hapang ninamiyat tanong, asya kisah di Ramadan na ditanuli na putwa ka saligaan, aging kaya, mga telebisyon tanong. Oy, sa si tanong, sa aging kaya mga sunod agama, kabatya sa Quran, kapamakin sa muhadara, ato na ini, kanduan, kandikar. Woi ka, saya tanong kudagun, kay man ko na ragudagunan. Malas wai mananian na kudagun tanong isa yan kaya kapapantagan ng musim. Musim akapamuasa. Sabab bro, na panambilaan tanong aging kutwa mga salida, apikat at taguon, aging kutwa mga tamsiliyat, aging kutwa mga ang tunay iba, mga idiida, so tira na mga para sa iikang giginawain, aging kutwa mata taguon, aging kutwa kaspideon sa ikwan tunala, na ipakalakas ang mga sarwang. Pagkakuan ko, pagkakinasaw ko siya yung kutang mananian na itanungi kapamuas pa. Pada pun sa aking kainan rin yan, kumamaya kasupak, laging kaya mayaf'alu ba'du sa'imin al-mukalluna bisurbi dukhan hadahumullah. Fabadalan min ayyaftaruna ala al-dukhan badalan min iftaril halal. قال الله تعالى وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث. Nah, berarti ini saking kaya sabut di puasa ayam mananian na ayah ini bukiran lagi kutua kapanidupan. Nah, turun sila natingin Allah kakagiya si sayang kutwa kambukairan na ay ng paggunaan ng kutwa kasidupan. Agi utuso, piya karata agama. Dahil na ngayon na iyang kutwa tingin na mga halal, apag inuman nagukin, kagipi yung naalira na iyang kutwa manalian na isa sa parwagama. Oy, hindi ko tingin iswala, na ini sa pariyang kiran, ang kutwa mga tawading gano'n sa mga mungkar, nagu, aya, piya kayo niyang kiran, naging kutwa miya napipiya. Heram yang kiran, naging kutwa mga kabaif. Yung ano na kabaif, naging kutwa lang muna marata. Oy, piya karata wagama. Na, kailangan na kapananggilaan. Aging kutwa pamana, langin ito. Pada penatian si saging kaya susabagan ko puasa na pagkasurang sila. Dahil natingin na rin kaya al-fuhs wal-bada'a fil lisan wasair al-ma'asi al-ukhra. Yung kaya tingin na ano na ito? Di kapakang gulaw sa day di mapia, asiding gulalan si saging kaya mananian nangari.
bagay kaya ginawang ka. Lagi naging kutuwa ka sisinta. Lagi naging kutuwa mananian nakandi daura. Lagi naging kutuwa mananian nakabugugan. Lagi naging kutuwa ka pamangundur. Ha? Nana, giyang kutuwa ka pamaganda. Lagi ito, madakalap to ka Diyos isa giyang kutuwa. Mari ang kutuwa di pusa. Padahal natin yun, isa giyang kutuwa mananian nakasupakan. Ngayon natin yun, nakatay sa kapatid ng dunia. Ano dunia naging kutuwa karasaya. Kaya pito ko, Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna man lam yada' qawla az-zur wal 'amal bihi, falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu." Rawahu Bukhari. Sanda dia tinda bisa dunia ni tarab, dunia ni buga. So katiru amarata. Lalu yang kutu akan genebukaun. Dia arti na baru kailang yang wala si saging kutu kini taga kanian kukakan lalu yang kutu kaino. So mana tu? Nana keterima Allah. Nanti ay dia pasangin kata saging kena tulupulo yuli na lupul Abu Siyaw. Lagi bisa bab Ramadan tarbiyah. Tarbiyah tanunian. Nah kailangan na makitarbiyah tanurun. Sisa gini ay mananian na Ramadan. Nami po sa Ramadan na biya ako tanurun sa malaguna kami tarbiyah tanurun na minira ko si Iko mga ulan-ulan ang kuna ini na salakaw. Pitulog natin yan Nabi, sisa yung kutuwa di pusa, naugad na kaumaw na tumaling taon, hindi daw raon, o di na makiptidawaon, ram niyan, natanay piroon, o di pusa, at iyan ay mata na kaya sa akin na manusia ako di pusa. Mananya na di umagato. Lagi itu sisa yang kaya Ramadan na kukalamak sukusutan mo. Why? Kenapa tanong bukan ya? Atau ni iba na tigas manigas? Why? Kami ang pasan wag hindi ka pa kayong bubuno. Sisa yang kaya mananya na Ramadan. Nanay, mana na daman ko aging kutuwa. Kaya tanong nun kung agama tanong agama Islam. So, dito tingin, padagdag sa kailangan naging kaya Muslim at pusa na diniyan ilang naging kutuwa mga oras, aging kutuwa puasa niyan. Sabay ang mga nena, ayaw niya pakagugod niya ng kutuwa katutulog sa tama sa lima gagawin. Ngayon natin, namata na sumusuling, na ipag-isip na din kutuwa mga oras sa sumiyagadun. Sisa alam na mauri. Ang tunay pinggulaw lang sa aking kaya mga oras, as niya man nagdudulog ka. Huwag na, kaya lang ito, ayaw na, pingalibok ka, nakatulog. Inaad na, pandalinod mabuha, aliso tuwa, may alaya baif. Aging kutuwa, so aking suka tutulog, uli po siya na simbol. At yung mga niya, napigil po kasunduyan sa duhur. Tapi ada yang makasundian sa asar. Dia kaparang patayan. Jadi, anak katulubun, naging kutuwa, malo ka bunungan, naging kutuwa, tulog ka na. Kaya sumudan, kaaya pang galabutan, naging kutuwa niya dapat ng mga simba. Yan kutuwa mga amal salih. Kaso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na niya naman si saging kaya Ramadan. Mula-mula makati iya, sumya katatanong din sa giyang kaya sa pulo apukuri si saging kaya mananian na Ramadan. Naging hindi kailangan na mapakadakal tanong sa susimutan. Kaya na Rasulullah na iniibarat yan. Iniibarat sa upamaka nalidino na minilot sa tampi. Inurot niya ng kuto tampi yan. Ayaw ka na niya na punamanaman. Si Ipo, pinggo na ang mga singgo si Ikwalla. Niya biatikap sa kaniyan, niyaga pas isa masjid,
taparan matayo-tayo rin na rin kung parang mga niya na simba. Hindi pagkatong mga pagalitan ng mga Arab. Igina-inisyo kau na ino ka niya pulunod. Ada kan na ikan niya pulukas ang kaya timua puasa ang kaya mga digangan ka. Nagtigil na ini itong akan naki mga pagaliku. Agin kaya Ramadan. Dahil na punggalabok na kelas salakaw. Ayaw ditabir dalam din simba sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Nana, gitu. Ketumotos iku mga pagalitan may mananian na mga Arab. Sabab sangkot wakap pun nama namarian. Gulubot si isagin kaya mananian na Ramadan. Sabab sangkot wakap ay gulanian sa iku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So, sabab po na pagkawin na kanon, murad sa ID. Si kumiyong na piyaman nagsultan si Asyad ini Mahir Al-Mu'aifari imam na ini sa diskil niya kung mga pagaling niya na mga Muslim manibulan-bulan siya tingin sa gita kuya sa puno ko Ramadan na kailangan na uwatan ng mga ka kaya puno ka klasik pagaling mo natin yun na pagkatamat-tamat sa Quran. Dahil tingin na pagkatamat sa Quran siya ko kapaliw kataw na pitiro nabi nabati ang naso surat ng ikhlas sa makatalo siya ko maglubi. Aray bitaw uya pati sa Quran. Yutus so ay mana niya na karunan sa gadabot. Kasukman sumatataliyon ay na naalawa naging kuped niya buti akan naging ganda sa Quran ay puno kami makapira na yutus so ay mana na maling taging butawasyan. Nauman na tingin magabi kung nakatulupul ako siya, tama sa tulupul, di dalupul ako siya na buti ang oto sa makatalo. Na kondisyon na tingin, mapagaya, ay marana niya sugat, nakakasulay na tulog at nasima ka sa mga tagagawi sa kota sa kunakuri. Nada yung ito tingin na minikwinta, alay ikaw niya katamat si ikwalo pulo ako talawago na ito na sumura niya na mga ulan-ulan. Nasi ikwalo pulo ako talawago na na pagkatamat taon, sa umad yung bagubi na niya katamat taon. Niya kanan na tingin na kuwa. Baras, na kita mo ilangan, kamaragudanan, guguga na natigil. Ikan mo tigil na ubatan mo maguga, so kamana kalilibitan si ugalabot. Dito nga na yung malalaya. Naguga tigil na umad yung magubi ko sa pulak uri ko Ramadan, makasumbin ka sa dura ka atas na. Why? Ayaw na kaad na mga imam tamiman to. Ako pa kaya keterangan ka. Nawatan mo lepas. Kasi at tingin sa sa pulak uri Ramadan, kasi ulan na kisugat ikaw. Kasi matatagos ulay na ito kami kung kagagawin. Upo na katingin na masugat. Kami ko sa kabutingin na kapakaya buktulo na nagmurakat. Isa walay. Ay na niya kasi po yung katingin sa tahajud si ikwalo ko ang tularabon sa uman din magabi. Tingin ni karaian. Meron to ka. Dito. Ikatlawa tingin. Lupa kaya tingin na lang ang tanong ng mga kaganda. Apya so kubri, miskin. Kaya po so kawasa na yung kaya tingin na sa pulugong iyak kuri ko Ramadan na uwa ka din na pasungan ng magabi adi ka din makasilita. Tadi tingin na may kasilita na dahil may tingin kay ito iyan na gusto ka na iyan. So tingin sa mga ala, yun, dahil yung mga ala. Yung ko tingin na kaya ito ano masupang tagir. Uy, nalay di pala ito mapakaiman na maguga ang may katulad dyan. Sumiskin na makatibuga sa 500 uman magabi na 5 wati. Yung ini o kapos yung buyang sa ako na ini tarawih o di
Nasi nililip yan, si Saling kaya katawan niya, naman o kasi siligan. Ha? Nasi din sa iya mo tuwasa pulugoy, naman magabi. Ay pinyo eh, nakalabang at himla. Uman magabi, na nakalilay para ka. O pagbutuloy ka gaga, anak mo sa kasaduwati. Uy, uli na sa wati. Lilipat ko yung takapupuluga. Nana, sama nung wati iyan, namapakaya niya sugat ka. Nana, at niya kasid ka kasi kulabi walupulo ako. Aw man din magabi na sid ka kaon. Mata na tigin mo tuwag niya kalala. Uy, nalitan mo na natigin pakalipos nga kuliga. May ito, di na natigin sa mga ito. Kayo tigin sa mga ala, ang mga kawasa, lain daging kaya mga pagalitan ng mga ala. Kasi kami sa Saudi Arabia, sa Kingston University, naandun ni Kapungo Ramadan na sisaliw din sa mga milyonaryo at pagkauma sa university. Ako po naniniran asira ni magpakabuka sa ikong mga murid. Nayap ko sa ena sa rin sa mauna na itip ko ako. Ang mga magkurangan na di pagkatigas na. Kaya kada kami ito sa mga tempo kami na 25,000 murid. Nabi 20,000 kami. Dahil naman ito akalayan, nasa sakataw mo ang ikulong. Sa ibig ko, 30 kami, hindi na 20 siya. Nasa kaniyang ibuhiro sa imanan niyan na iftar. So sa kapro, nalito sumakala, alam ana niya nalito kurao. Dito kurao. Tapi sa ikong mga sahaba na sa mga muhajirin, ako sa mga ansar, na may problema sa mga muhajirin, o nabi, tadi silang pagkatibubang si Sa'id kung wali ka pa si salita. Tiyan na kay Muhammad na ninibugab kami aki o simba. Adi yung miki ito sa kaya mga ansar. Adi sila yung mga si salita na sa kami na danipsit kami na kami na kubri. Kami akawa kami sa mata nagiging nawabu. Uy, minitagak sulawan na tamo. Nato na kapakalan igamit kira na kapukakwa sa mga balas. Nanti guna biar anda guna ke kapal-kapal dan muslim yang safaradu awak kan ni gula-gulaan ni atas ihkan sa juga 30 aku telur subhanallah 30 aku telur alhamdulillah 30 aku telur Allahu akbar 30 aku telur kami akan dibuka kanukiran na ayat na balasanan na bapay kada kala dusyakan na ibu buo kaludan na kaya kada kau Allah. Oy. Ada timuno daw mga kunay ni mga muhajirin. Kusilang kay spati yung mga ansar. Ano nga reaksyon na mga muhajirin. Wa pala sa simbol. Kaya ka untun siya, ali ka man yung pasin. Tigilan na. Ano na rin ang napsunin mo? Baana pun padala ini subuh, anak balasanan, artinya na, way kapitnya mo nabi, abas tak makasing rasa pa, nari tapli mo na kada panas dia. Uwi dan gula-gula, nami ka problema pa sa mga muhajiri. Tiyan na hay Rasulullah, nami ada so kapakatatablami. Nati mo nabi, yun na nati so, mga kawasa mga pipe puso, adi keraot. Kung ayaw mananian na si Ikusimbo ko. Allah, kakagin mo lagi kinula mong Ikusimbo. Nami yung nairan naging ko tatamukiran. At pukusan din si Ikuagama. So, sa kaproon na mga Muslim na kaya tanong utama na, pumunta si Ikuala. Nakita mo yung marawata pa na ang hadar kuwan na panginita ang ito ni Pagka Timotano. Sa uman niya Salasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.